Matagumpay na nahuli ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay at Legazpi City Police Station Intelligence Unit ang mag-ina at isa pang drug personality sa sinalakay na drug den sa Barangay 31 Baybay, Legazpi City, alas 5:45 kahapon, Marso 23. Kinilala ang mga sospek na isang 52 anyos na ginang at anak nitong 33 anyos na lalaki, kapwa residente ng naturang barangay. Kinilala naman ang kasama nila na isang 39 anyos na babae na sinasabing drug den visitor, residente ng Barangay Piggale na dati nang nakulong dahil sa illegal na droga. Ayon kay Provincial Director Nue Brigel ng PDEA Albay, isang concerned citizen ang nagpaabot sa kanila ng sumbong patungkol sa illegal na pinaggagawa ng mga sospek. Aniya, naaktuhan pa nila ang mga ito na gumagamit ng droga. Nag-conduct tayo dito ng series of casing and surveillance operation. At the same time, nag-conduct din tayo ng tatlong test by operation na kung saan lahat na nabiling drugs ng ating undercover agent nag-positive sa methamphetamine hydrochloride nang isinailalim natin ito sa pagsusuri sa forensic laboratory ng PDEA. Nakuha sa posisyon ng sospek ang tinatayang 11 gramo ng pinaghihinalaang shabu na nagkakahalaga ng 74,800 pesos at iba pang drug paraphernalia. Taong 2013 nang makulong na rin raw ang drug den operator dahil din sa droga. Well, sa general public po, gusto kong ipaalam na yung kampanya natin laban sa illegal na droga ay hindi natin titigilan. Kaya kung meron silang information about a certain individual na involved sa illegal drugs, pwede po silang lumapit kay PDEA, pwede silang lumapit kay barangay, pwede silang lumapit sa Philippine National Police and other law enforcement agency para matulungan nila kami na mabawasan or totally ma-eradicate yung illegal drugs sa kanilang lugar. Nasa kustodiya na ng Legazpi CPS ang mga sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.